Minsan may mga tao na napipilitan na maghiwalay at hindi magkita dahil sa ilang kadahilanan at hindi dahil sa kanilang sariling kagustuhan. Subalit muli ay magkikita na sila. Ang pananabik ay tiyak na kitang-kita. Ganito po ang nangyari sa Surviving Life TV at kay Lola Damiana, na dahil sa ilang mga naging problema ay napilitan na pansamantala ay huminto sa pagdalaw kay Lola Damiana. Balikan po natin ang video na ibinahagi sa atin ng Surviving Life TV ang kanilang muling pagkikita makalipas ang mahigit isang buwan na pansamantalang hindi nila pagpunta kay Lola Damiana. Sa video pong ito na ibinahagi ng Surviving Life TV sa ating lahat ay makikita natin ang kapanapanabik na tagpo ng kanilang pagkikita. Pero bago po iyan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para po ma-notify kayo sa lahat ng upload ko. Sa mga taga-subaybay po ng Surviving Life TV, tiyak na napanood nyo na po ang buong video ng pagkikita nila. At marahil, sasang-ayon po kayo na talagang puno ng pananabik si Mrs. Surviving sa pagkikita nila ni Lola. At marahil, nadala din po kayo sa damdamin na ipinakita niya, na muli ay nakita na niya ang tao na itinuturing niya na isa sa nakatulong sa kanila. Lola, may nagpadala sa iyo nito. Lola, mas lakit ka. Ayun, ito yung agad. Kaibigan. Kataba-taba. Nakita ko po na napaka mapagpahalaga niyang tao. Talagang sinasabi niya sa lahat kung gaano kalaki ang naitulong sa kanila ni Lola. At mapagpakumbaba niyang inamin ang trabaho nila noon na dating sa bundok nagtatrabaho si Mr. Surviving. Ano yan? Kumbaga di natin akalain. Ano? Sa amin din si Lola, hindi rin akalain. Kumbaga ang trabaho, nagbago. Maganda na. Dati nasa bundok kayo, ano? Ngayon, medyo malapit na kayo sa bayan. Ito ang trabaho din ito, bundok din dati. Kaya talagang hindi ganoon kaalwan ang buhay nila. Kaya hindi man ganoon kalaki ang naibibigay nilang tulong kapag nagmumula ito sa kanila. Pero ito po ang nakikita natin, na ang pagtulong nila ay puno ng pagmamahal at panahon. At sa muli nilang pagkikita ni Lola Damiana, talaga pong sabik na sabik din at masayang masaya si Lola Damiana dahil naalaala siya. Ilang ulit pa niyang niyakap si Mrs. Surviving Life at nagpapasalamat dahil naaalaala siya nito. Kaibigan! Kataba-taba! Kaibigan! Huwag kang madadala sa akin. Matagal kita hinihintayo. Muna, bye-bye! Maraming salamat. Punta na kami. Naaalaala mo. Oo. Okay. Salamat po. Oo, salamat. Huwag ka pong magdadala sa akin. Ako wala sa'yo man. Ikaw ko alo. Salamat. At nasulyapan niyo rin po ba ang ngiti ni Kuya Raymundo nang makita niya ang saya ng kanyang ina nang dumating ang itinuturing niyang kaibigan, si Mrs. Surviving? Kaya bilang isang anak, talagang nagdudulot po ng kagalakan kapag nakikita natin ang ating ina na masayang nakikipagkwentuhan at masaya na muling makita ang kanyang kaibigan. At sa nag-sponsor po kay Lola ng lutuan na si Ma'am Josie ng Kabuyaw, Laguna, tiyak na nang mapanood po niya ang vlog na ito ng Surviving Life TV kay Lola, na talagang tuwang-tuwa si Lola sa regalong lutuan at talagang gandang-ganda po dito, marahil hindi man po natin nakikita si Miss Josie ng Kabuyaw, Laguna ay tiyak po na masayang-masaya siya dahil napasaya niya ng sobra si Lola Damiana dahil sa kanyang regalo. Dahil po tiyak na ibinigay niya ito kay Lola Dami dahil mahal niya ito. Hindi po ba kapag nakita natin ang ngiti at sobrang saya ng pinagbigyan natin ng regalo ay mas doble ang sayang kapalit sa nagbigay ng regalo? At marahil ito po ang isa sa dahilan kung bakit kay Lola Damiana ay maraming nagmamahal. Dahil napaka mapagpahalaga at mapagpasalamat po niya. At talagang kitang-kita ang kagalakan kay Lola sa tuwing may bumibisita at nagbibigay ng regalo sa kanya. Lutuan, Lola. Lutuan. Ay, plato. Gusto ko. Bossy. Salamat, sabi mo. Salamat ang iyong regalo sa akin. Tinanggap ko sa awa na Diyos at kalwa. At kayo ay magsama-sama sa mabuting paraan. Salamat. Yay! Okay. Salamat. Para
siya nga. Maganda yung gusto ko. Ang plato ay kaganda-ganda talaga. Maganda pa sa akin. Maganda pa sa akin. Mas maganda ka dito, Lola. Ah? Pero maganda to. Mas maganda ka, Lola. Hindi, maganda pa sa akin yan. Hindi, di ba gaano po? Opo. Oo, ilalagay na. Marami po ang sasang-ayon na napakahirap ng buhay ngayon. At bilang anak na kailangang mangalaga sa kanyang tumatanda ng magulang, si Lola Damiana. At bilang ama na kailangang maglaan sa kanyang pamilya, kailangan pong magtrabaho ni Kuya Raymundo. Dati ay nakatira sila sa bundok at doon siya nagtatrabaho. Pero dahil po nagbago na ang kalagayan at kailangan na maging mas malapit na siya kay Lola para mas mapangalagaan niya ito, ang pagsuporta sa vlog ni Kuya Raymundo ay malaking tulong para mapangalagaan at magampanan ni Kuya Raymundo ang kaniyang responsibilidad na maglaan ng material na pangangailangan bilang anak, bilang asawa at ama sa pamilya niya ngayon. Kung nagustuhan niyo po ang video natin ngayon ay paki-like at kung may napulot po kayong aral sa video na ito ay paki-comment niyo lang po sa baba at paki-share niyo rin po sa mga friends niyo. At kung nalimutan mo po na mag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng upload ko. Maraming salamat po.